rides natin ngayon pupuntang LTO Muntinlupa para mag-renew tayo ng ating service at ma-expired na nitong Mayo. So subukan natin kunan ng video step by step at kung magkano yung total na gagastusin natin para sa registration ng motorcycle. So mga paps, ang LTO Muntinlupa ay matatagpuan dito malapit sa SM Tunasan. Papunta ito ng San Pedro, no? Kung didiretsuhin nyo yung kalsada. So nandito na tayo at panoorin nyo step by step kung paano na sa mga bagong magre-renew pa lang ng kanilang mga MC. So mga paps, dito pa lang sa bungad may mga LTO personnel na naka-standby dito para mag-assist sa mga, lalo sa mga bagong magre-renew. So dito tayo sa step 1 natin, dito sa may emission testing. Sa mga bago, mga 5.9 Xerox copy lang ng ORCR. Okay, diretso na tayo dito sa may emission. Sir? Yes sir. May copy ka pa nito? Wala na. Meron pa ako sir? Meron pa naman? May insurance ka na? Wala pa? Wala pa. Wala pa. Diyan na rin? Magkano insurance yan? Pagkat habang hinantay natin ang resulta ng emission, diretso na tayo dito sa may insurance. Okay mga idol, step 2, pipila tayo dito sa para kumuha ng form para sa inspection ng ating motor. Oh, dito. Hanap ka na. Ready lang, ha? Okay, step 3 mga idol, inspection ng motor. So may konting pila pa rin ha. Okay, kukunin na natin yung motor natin para sa inspection. Siguraduhin lamang na
gumagana yung headlight, brake light at signal lights, pati yung busina natin. So nakita nyo mga paps yung nakakulay green na nakakabit dito sa motor natin, ano. Nagkabit ako ng dalawang auxiliary lights, pero may sariling switch siya. At sinunod ko naman yung guidelines ng LTO. Okay, ayos na. Basta gumagana lahat ng ilaw natin, pati busina. So, ganun lang kabilis. Hindi na nga napansin ni sir yung auxiliary lights natin. Nilagyan ko siya ng bote ng plastic na bote ng Mountain Dew. Kaya di halata. So, step 4 na tayo at pipila na tayo sa loob para sa processing ng papel natin at payments and releasing ng ORCR. Tinanong ko kanina mga paps yung bantay dito sa pintuan kung pwede na yung helmet na gawin nating shield, pero bawal daw. So kailangan natin mag-produce ng face shield and syempre face mask na rin. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. My size for me also 1,000 pesos left for the Tapos ano yun? Charlie Sardania, 527. Okay mga paps, nakuha na natin Nagsimula tayo, dumating tayo dito ang 7:30 at natapos tayo ng 9:35. So, mga 2 hours. So, ito yung mga total na ginastos natin.
registration 380, insurance 650, at yung LTO payment natin ay 526.56. Total niya is 1556.56. So ayan mga paps, mga 59, sana nakatulong itong video na ginawa ko kung paano mag-renew na or mag-registered ng kanilang mga service, lalong lalo na sa mga bago pa lang o first time na mag-renew or mag-rehistro ng kanilang mga motor. Okay, mga idol, hanggang dito na lamang at salamat sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa, please Subscribe to my channel subscribe and also hit press this the bell icon. notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating video na gagawin. Thank you and maraming salamat po.